Hello! Good morning! Okay, so for our next lesson for today, gagawa na tayo ngayon ng ating summary of grades. Alright, so yung unang ginawa natin is our prelims, midterms, and finals. Ayan, so samplean na po natin ang ating summary of grades. Copy na lang natin itong sa itaas. Okay, ayan. Okay, so ang ginawa ko, hin-highlight ko lang siya. Tapos dito, you have the option kung ipi-paste or pwede namang enter na lang. Okay, again, in-enter ko lang siya. Sobrang dami. Okay. Ang kailangan ko lang pala ay yung sa itaas. So, delete ko na lang to. Right-click, then delete. Okay. Dahil ako yung napangitan. Full. Gawa na ako ng bago. Okay. Ang kailangan ko lang naman kasi doon is, let's say, yung name. I'm sorry, yung number, name, then prelim, midterm, then finals, then final grade. Okay? Tapos, lagyan na rin to ng average. Alright? So, let's start. Ayan, 1. Ayan. So, nakita nyo, hinila ko lang. Okay, for the name, ayan na ha. So, kailangan kokopihin natin yung mga in-input sa prelim. Normally, kinaka-copy-paste lang yon. But, for this example, gagamit ako ng equal sign. Then, prelim. Tapos, kiklik ko itong si Christian. Alright? So, dahil hindi siya kasya sa kanyang cell, double click ko lang dito. Ayan. Then, ilahin natin yung anchor. Ayan. Okay. So, as you can see, may nakalagay ditong female. Didelete ko yan mamaya. Ayan, hila pa tayo. And, wala na. Hanggang kay Maria na lang. So, yung mga data natin dito, ayan, right-click, then delete. Tapos, meron din ako dito kaninang female, and right-click, delete. So, dahil nagbago na yung number, dito tayo sa female, number 1 uli yan. Ay, hindi. Pagpatuloy na lang natin yung number. Okay. Ayan, then, fill series. Okay, so next, kunin natin ang prelim grade. So, equal sign. Then, ayan. Okay, again, midterm naman, equal sign. Tapos punta kay midterm. Where is the grade for midterm? Ayan. Sa ating finals, equal sign. Tapos, ayan. Okay? So, as you can see, kinuha ko lang yung mga score galing sa kabilang sheet. So, ang maganda dito, pwede naman sila sabay-sabay nahihilahin. So, hinighlights ko, tapos copy. Okay, hilahin ko yung anchor. Hanggang dito tayo kay mark. Ayan. Okay, so next, equal ulit. So, girls naman tayo. So, same procedure lang. Equal sign. Tapos, click sa grade. Ayan. Again, equal sign. Punta sa finals. Then, click the grade. Highlights. Then, hilahin. Yun lang. Okay, so ganyan kadali. Lagay tayo ng ating border para malinis din. Okay, tapos ito gawin nating center align. Yan. So, much better. So, for the final grade, okay, ayun na rin pala si average. Okay, delete ko na to. So, ayan. Gamit na lang tayo ng average. Tapos, kunin natin yung value, then press enter. Okay? So, kanina, ang ginawa natin, every time na kinakopy natin yung mga value na to, is, di ba, hinihila natin yung anchor dito sa lower right. So, may isa pa tayong option para makopy natin. Pagka-click nyo po dito sa grade, tapos makikita nyo yung anchor, then double click. Ayan. Okay? So, nakopy na siya ng ganun kabilis.
So, lagay na tayo ngayon dito ng remarks. So, ang remarks natin is for pass or fail. Okay? Alam, baguhin ko. I know most of you already know how to create an if function. Okay? So, baligtad ang aking ano. Ayan. Okay? So, again, paano tayo uli naglagay ng if? Okay? If, open ang parenthesis, tapos si-click po yung average na lalagay nyo ng I'm sorry, kulang pala ng equals, if, tapos open parenthesis, kiklik nyo yung cell na gagawa nyo ng remarks. For example, si F5, then siya ay less than 75, tapos comma, then the value ng true, like for example, pass, comma, if the value is false. Okay, that is failed. Okay, baligtad uli ang aking ano. Okay, sorry. Ayan. So, same din ang procedure yan. Kung paano natin ginawa kay average, na double click lang yung ating anchor. Ayan, double click. Then, that's it. Copy paste na yung kanilang remarks. Okay? So, lagyan natin uli ng border. Yan. Okay, so mayroon tayong bagong gagawin ngayon. That is the conditional formatting. Alright, i-center align ko lang to. So, for the conditional formatting, gagawin natin is per quarter. So, for example, itong prelim quarter, i-highlights natin yan. Then, dito tayo pupunta sa ating homepage. Nandyan si conditional formatting. So, nakalagay dito, easily spot trends and patterns in your data using bars, colors, and icons to visually highlight important values. Okay? Usually kasi tayo, ginagawa natin, for example, 93 is considered as honors. So, i-highlight natin lahat ng 93 to 95. Okay? Kaganyan natin. But, the good thing is, kay Microsoft Excel, meron siyang conditional formatting. So, bibigyan mo na lang siya ng condition on what to do. So, as you can see, hin-highlight ko siya. Then, click conditional formatting. Nakalagay dito, highlight cell rule. So, meron tayong greater than, less than, between, equal, text that contains a date, then duplicate of values. So, try natin itong greater than. Okay? So, ano ba yung gusto nyong ma-format? Okay, aano ko lang, lalakihan ko. Ayan. So, format cell that are greater than, since nakalagay sa akin is 83, so, ang mangyayari doon, ayan, magkakaroon siya ng light red fill with dark red text. So, as you can see, ayan yung kinalabasan niya. Pero, ang gusto ko talagang i-highlight dyan is yung mga score na ano, ayan, yung may 90, diba? Gawin nating yellow. Then, okay. Ayan. So, sa prelim, ay yung ginawa natin, hin-highlight natin yung 90 ang average and above. Okay? Dito naman sa prelim, same procedure, conditional formatting, highlight cell rule. This time, less than or greater than naman ang gagamitin natin. So, 74. Okay, para makita natin yung may mga failed. Ayan. Okay? Tingnan natin. Okay, so nag-color lahat. This time naman, i-highlight naman natin ito. Then, conditional formatting. Highlights cell rules. Okay, so, ano naman kaya ilalagay natin dito? Greater than, ano naman? 80.
Okay, mga greater than 80, lagyan naman natin sila ng dark green. Ayan. Okay, so makulay na ang ating class record. So, this time, i-highlight naman natin ito. So, conditional formatting, nakalagay dyan, meron siyang new rule. Okay, so ito kasi, ayan, kukulay-kulayan niya lang yan. Okay, depende sa range ng iyong isiset. Okay, meron din tayong data bars. Okay. Ayan, si data bars na nga lang yung ilagay natin. Medyo cute naman kasi siya. Okay, so makikita niyo dyan, the more na mas mahaba yung data bars, meaning mas mataas yung score. Okay, for example, ayan, tignan niyo si 70. Mas maliit yung bar niya compare kay 88. Okay, ito si 90. O, diba? Malapit na ma-meet. Okay, ayan, yung mga 95, 96 natin is malapit niya ng ma-full cover ang kanyang cell. Ayan. So, next. Siyempre, bukod sa mga numbers, pwede rin tayong maglagay ng conditional formatting sa ating mga text value. So, dito sa ating text value, ang gagawin nyo ay conditional formatting. Then, lagay naman tayo ng new rule. Okay? So, yung new rule, pareho lang din naman siya dun sa pinakita ko kanina. Pero ito kasi is specific. So, ayan. Gawin natin, format only cells that contains. Okay, so may mga different rule description na meron tayo dito. For example, format only the cells with cell value. Ano gusto nyo? Cell value ba yan? Specific dates. Yung may mga blanks, for example, walang record, pwede yan. Or yung may mga error, pwede nyo rin lalagay yan ng color coding. Okay, so sa akin, ilalagay ko is specific text. So, ang gusto ko, lahat ng may mga word na past ay mag-highlight. So, paano natin i-highlight? Nakikita nyo dito sa aking preview, no format set. Meaning, tayo din yung maglalagay ng format ng ating cell. So, click nyo lang yung format. Ayan. So, pwede na kayo ditong mamili. For example, gagawin kong bold na color blue. Okay. Sige, lagay din tayo ng underline. Yung border naman, ano kayang border maganda? Green? Okay, tingin ko pwede yan. Fill. Okay, lagay naman tayo ng color na yellow. Ayan. Then, press OK. So, ayan yung kalalabasan dapat. Kung may mga value na past. Okay? So, then, press OK. And that's it. Okay? So, as you can see kanina, hindi nababago yung font na font style kasi dito siya. Alright? So, this will be your next activity. Kung nakikinig ka ng vlog ko, nung mga una pa lang, okay, we already have part 1 and part 2 of this activity. You may check that bago kayo magpunta dito sa ating part 3. And that's all for today. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell button para lagi kang updated sa mga posts ko.